Ayan, nandito tayo ngayon sa Rusi, Guagua, Pampanga branch. So ayan yung mga available units nila ngayon. Papasadahan natin. Titingnan natin yung mga units na meron dito. Abangan natin to. Ayan, nandito tayo ngayon sa Rusi, Guagua, Pampanga branch. Ayan, along the highway lang. Ito yung highway papuntang Lubao, papunta ding Florida Blanca. Dito naman pag dumiretso ka papunta ng San Fernando, Pampanga, no. So ito yung mga available na units as of May 10, 2026 ano. Ayan, no. So meron silang Rusi Breeze 150 na carb. Ayan, 3,000 ang down payment, 55 ang cash. Then monthly naman ito ay 2,575. May rebate pa yan na 300 kapag updated. Meron din silang Rusi Passion 125 na carburetor. Ayan, o. Ito yung unang labas. Meron na rin FI nito, no? Then Rusi Sparkle 125 FI. Ayan, meron sila dito available na white, then red. Then Rusi Adventure X 150i, yung 4 bulbs. Ito meron silang kulay red. Then doon sa likod meron pang dalawa, ano. Tapos dito sa kabila meron sila ditong Rusi Flame 150X na 4 bulbs din. Ito yung kaparehas or same engine ng Rusi Flash 150X. Ayan, no. Kulay cyan blue. Meron ding kulay white. Then doon sa likod, ayun, meron pang kulay gray doon. May combination ng red. Ayan. Tapos Rusi Surf 125, 110 meron sila dito. Then sa likod meron sila mga Pantra dito. Ayan, available yan. Ito yung mga straight monthly ngayon na Rusi ngayong summer. Ito pa, Rusi Sparkle 150i meron sila dito. Ito kulay silver, kulay black, kulay cyan blue. Then Rusi Breeze ulit na kulay glossy gray. Ayan, no. Ito pa sa likod, puro Rusi Breeze 150 carburetor. Pero sabi sa atin may ilalabas daw na FI nito. So abangan lang natin, no. Tsaka yung 175cc na Adventure X din, no. Marami pa silang available na MP Surf 110, meron ding 125 dyan. Ayan, no. So yung mga Pantra, sir, di ba, nasa promo sila ngayon? Yung straight monthly. Ayun. So, eto si sir. Kung gusto nyo kumuha ng mga motor, ang pangalan si sir? Norman pa. Si Sir Norman, para i-assist kayo dito. Basta magdala lang kayo ng requirements. Ano ba requirements ngayon, sir? Barangay clearance, dalawang valid ID, tapos co-maker. Co-maker. Yun, napakadali lang ng requirements dito sa Rusi. Kaya makakukuha agad kayo kapag kompleto ng requirements. So ayan, napakadaming unit dito sa Guagua branch, no. Ayan, punta na lang kayo dito mga kapatid at mag-inquire kay sir. So salamat sir sa pag-assist sa atin, no. So ayun lang mga kapatid, maraming salamat sa ating update ngayon. So mamaya pupunta pa tayo dun sa iba pang branch ng Rusi. Tingnan natin yung mga unit na meron din doon. So ayun lang po, maraming salamat. God bless.